Ibig niya. Sabog. Oh, lakas. Ito, di ba may pang ano yan sa tinga? Air plug. Yan. Back to work. Basa yung ano ko. Helmet ko. Akit ulit tayo doon. Ganda sana magpintura dito kaso ayaw ko may alam. Baka uulan pa naman. Ito sana magandang pintura, no? Kaso Lunes na lang daw sabi nila, ano, no? Pinanggal na pala dito. Oh, pag napinturahan na. Yung kisame. Buwan mo naman yan. Tapos clearing na. Ito pa. Alright. Yung kaya pulog. Bali yung CR yung kikisamihan. CR yung ikikisam eh. Symbol. Cutter. Bartolina. Vlog ka. Video ka. Yan, asimbolin yung ano. Paglalagyan ng kisame. Paring Jason. Paring Jason. Yung paring Jason. Simbol. Helper tayo kaya Puloy. Malamig ang simoy ng hangin. Copyright. Ayayakap lamang kita. Copyright to. Maligay di madarama. Nung nagkabit kami ni tatay, nakailang talim ako niyan. Putol. Yung kay Rika. Tama sobrang sa Di. Huwag mo kasing idiin, Jason. Hindi tatay. itong baon na resort. Dami talim. Ganda na, ngayon na lang. May isa na lahat. Yan na lang. Tapos pintura. Bukas,
Pahinga. Nagpatsamba ako ngayon eh. Para bukas ka ako. May gagawin din ako bukas doon. Diretso ko lang siya, sabi ko. Dito? Oo. Oo nga pala, no? Diretso kayo eh. Galing ko ng tape. Oo. Tapos sa'yo naman, bahay mo na. Lapit na doon. Islab din ba yun? Oo. Yan, malapit na yung bahay ni Kuya Puli na simulan. Pagkatapos nito. Legazpi Village. Pare-parehas yung kulay. Isa ko lang mga Na kulay. Legazpi Village. Ano? Huwag kang tatalon. Ano? Sumba. Sukat. Sukat. Hindi ko sukat akalain ganito ang hapding daramdamin ng puso ko. Ano nga bang meron siya na wala ko? Siya'y naakit sa'yo, nagsusumigaw ang aking damdamin. Ang pagluha, di ko kaya siguro. Iniibig ko ang iniibig niya. Tago tayo, cover. Baka tumansik yung talim. Cover. Mirada. Ano, ako na. Meron pa akong pinutol nito, sinundod sa baldo. Sa baba. Oo. Yan. Tuyo yan sa ulan. Ay, sasampay si Mama Tricia. Matutuyo sa ulan yan. Yung rin? Ano? Kasi bukas mga paglaba. Alin dadalhin? Yung lutuan? Ba't dadalhin? Ang bigat niyan. Bunga ka ng hollow blocks. Hingin niya to. Bigat niyan. Basag yan pagdating mo dun. Basag yan. Hindi nababasag siya. Kaso mabigat ka lang kasi siminto. Oo nga. Ay pag dapat may kaangkas kang isa. Ikaw bahala. Paso. Paso. Ay, may gamit ka pala yan ah. Oo. Ano yan, no? Nail gun.
Mayroon na pala niyan ah. Kailan pa yan? Pata? Sarili mo? Oo. Akala ko dito. Wala naman kami yan eh. Pinabili ko pa sa Manila. Oo. Ano madali? Pagdating ko ng December. Oo. Bagong taon. Nilgan. Hindi na magpupupukpuk. Baon yan. Puputok yan. Pang! Ay, nako. Ayaw pumutok. Oo, bago. Ayaw pumutok. Siyempre ah. Ayaw pumutok. Abot na ito. Flies. Cutter. Lo, abot mo nga dito sa baba. Ay, ito. Dito yung flies. Ito kuya puloy. Okay na. Okay na? Lagyan mo lang. Oo. Ayan na naman. Umulan na naman. Ayaw mo. Ay, tarang. Ayaw talaga. Bakit? Bakit ayaw? Bakit kaya? Ayaw. Hindi pumuputok. Right. Flies. Oh. Naalala ko pinagbalita niyan eh. Nakapatay yan, ganyan. Hindi na natin yung katrabaho. Yun. Sinubukan. Pumutok na. May pulbura rin, konti. Ay, kabalo. Ayaw siguro sa ano, bakal. Kailangan pa. Akit kaya ako, hawakan ko. Dito na lang, maliit. Oh, sige, hello, hawakan mo yun. Ikaw na lang daw makyat. Kasi walang position kaya pala yun. Hawakan mo yung ano, para makapilo si Kapuloy. Yan. Turbo na yan. Lumagabong. Sabi na eh. Hindi lang nakaka-process yun. Baba ka na dyan. Bingi ka dyan. Dandan. May pulbura. May pulbura. Sige, sige. Tanggalin ko kaya pala eh. Gamit ko. Lakas ng sakit dun ah. Wala sa posisyon kasi. O hindi mo na, wala na. Hindi na po patok yun. Bukas mo. Ahot mo lang tayo. Magkano bili mo yung kapuloy? 4,000 yata.
Yun. Sumabog din. Parang nasa firing rinse ah. Amoy pulbor. Nakaamoy ulit ako ngayon ng pulbor. Nakakain ka ng pulbor ah. Patanggal ang nervyos yan. Oo nga. Nagpapapak ako niyan. Wala na ba ganun yung limitin natin? Baka ito isa. Flashlight. Madilim sa loob. Metal paring. Nung naglalagay kami ng yung ano, kaya ulit? Kaya ulit? Yung dating Eber na SM na ngayon, kami naglagay dyan ng ano eh, doon sa Pasig. Naglagay nung sa mga water pag magkakasunog, gulo. Kami naglagay ng pipe, kami ng pipe heater. Pag naapakan namin to, itong paring na yan, bumubuti yung mga kisame. Pero yung kisame sa SM, yung ina-assemble lang. Ang tawag ng Kuya Puloy, yung pag naapakan mo, napupulbos. Kakalit ko na ako. Oo. Hirap nun. Extra ako kay Bayaw. Extra ako kay Bayaw. Yung box. Pinapawin natin yun. Pag na sumayad ka dun sa fiber, sa aircon, kate. Ito na naman kami, Pilipit. Mahina ang putok ah. Pagkabit ng metal paring sa CR, biglang may pumutok. Mati. Maganda. Ito, saan yan? Para dyan? Oo. Padulas. Ay, ano rin pala yan? Pampadulas, tulad din ng baril. Barado. Ito pa rin kayo. Oo. Ito ng pairing ko niya. Ano na? Naiwan yung plastic. Buti din na pinapukpok pairing ko. Palitan ko. Ha? Palitan ko. Bagong palit siya. Yan pa lang yung pagpalitan mo. Pwede itong asimbolin. Makabili ng ganyan. Bilas. Yun. Lakas na yan.
Antok ka, Lo? Inantok ka? Tulog ka muna. Ako na bahala nila yung reflex. Yun lang pala eh. Langis lang pala kulang eh. Ay. Ay, ganun. Kagilid. Paluin mo lang. Kasabog pa yan. Lakas. Metal paring. Saan si Dugong? Galing na si Dugong? Mga na taon. Battery na. Charge mo yan, no? Si Dugong? Pero subsidy saan? Saan huwag siya sa dataon? Subsidy? Bala ulit. Pasabog ulit, pasabog. Oh, lakas. Ito, di ba may pang ano yan sa tinga? Air plug. May pulbur sa loob. Umuusok-usok pa. Iwan yung kapsul. Ayan, a symbol ng metal paring. CR. Boom. Tsakala. Change magazine. Yan, charge mo yan. Sa baba na ata yan. Doon din nakasya. Pagtigba ko na electric fan. Ha? Huwag mo tanggalin yung electric fan daw. Sa baba mo na lang yung charge.
Sakit sa kamay. Symbol. Tapos lalagay na dyan yung kisame. Ribbit. Ayaw pumasok. Bawas ulit, bawas. Bawas ulit. Serbol na yun. Alright. Paring Jason. Natatawa siya sa sarili niya. Mga Kalorensyano, opisyal. Tilo opisyal. Bukas monetize ka na, bukas. Bukas. Oo nga. Monetize yan bukas. Tapos sunod na araw, may sahod ka na. Gusto mo tayo magka-ATM, bigyan kita, meron ako. Tanggal ko lang. Tilo. Bibitilo, ang bibitilo namin. Ops na? Yung karton lo. Karton? Listahan ng sukat para sa kisamina. Lalagay na po ni Kuya Puloy yung paring. Karton. Karton. Ayun. Ayun mo na. Ayun, lagay na yung ano. Kasi ililista niya yung sukat para salpak na lang salpak. Layout naman para sa plywood. May paring na.
mamaya. Alright, tapos na. Ay mga kaparing Jason, bali tapos na nga dito maglagay ng paring. Si Kuya Puloy. Tapos yan. Yan, pinasimbol niya na. Ganda nga. Ayun po. Tapos tatapusin daw ito ngayon ni Kuya Puloy. Tapos na yung paglagay ng paring dito sa siya. At nagkawa na si Kuya Puloy ng plywood na isasalpak dyan. Alright. Ayun po, ganito na lang muna yung vlog. Paglagay ng paring ng CR. At ibubukod ko na lang yung paglagay ng mismo plywood para hindi naman masyadong mahaba yung ating vlog. Muli maraming salamat sa lahat na sumusuporta. Lahat na nanonood sa mga vlog namin about sa Pabaya Project. Thank you po sa inyo lahat. At God bless. At shoutout po sa lahat ng mga sponsors ng Pabaya Project ni Kuya Luli. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout sa lahat. Lahat na sponsors. Hindi ko na kayo pangalanan. Basta kayong lahat. So baka tayong may makaligtaan. At siguro kay Kuya Luli shoutout. Yan. Sa mga solid sponsors ni Kuya Luli. Shoutout sa inyo lahat. Ayan po, God bless. At ingat kayo palagi. Ayan, madali nang matapos. Kunting-kunti na lang. Mga retas-retas lang, tapos na yung Bayan Tricia. Ayan, bye-bye! Siyempre salamat kay Kuya Puloy. Mga gumagawa dito, kila Kuya Gatcho, Kuya Arnel, sila Vince, sila Karot, si Utol, sa akin, si Tilo, at sila Undoy, sa mga gumawa dito, at sa mga nakapagbayanihan. Yan, thank you. Yan, bye-bye.